Ano tayo sa Daraga? Kita natin ang mayo, no? Pupunta tayo ng Guwa. Ang mayon ng Daraga Albay. Tayo sa tabon-tabon si partner ng drive papunta ng Guwa. Galing tayo sa breakdown. Ano na ngayon? Ito ang sito Daraga. Ang mayon. Sunog baba. Mga bahay pala, oh. Oo, ano. Marami pala. Sunog, oh. Kakatakot pala. Sunog baba, no? Oo. Yan, no? So, mga talaga, oh. nakatira dyan. Baka inabot yan. Nakatira pala dyan. Dito malinaw. Diyan ang sabi ko. Oo. Hintap natin dyan. Ay, nagbiya tabon-tabon tayo. Para mag-focus mo. Northbound. Galing tayo dun sa breakdown. Galing tayo ng Guwa. Oo. Yan. Yan mo mga videohan talagang maganda lang. Oo. Dito. Yan, ito yung laba, oh. Ano? Oo, sunog baba, oh. Sunog. Sunog na sunog. Jukarens. Pero nagsili ka siguro mga tao dyan. Nagsili ka siguro. Sini kasi. Ano? Oo. Okay na, pusit. Kung tayo ng Guwa, galing tayo dun sa breakdown. Ano na, kaya tayo mamaya siguro. Alaw na, 25. Dito tayo napadaan sa Mayong Volcano ng Albay. Walang signal. Ano signal? Ano ko? Wala nga. Ay, meron konti. Kaya pala sa akin eh. Kaya na doon sa taas wala. Sunog na sunog ang taas eh. Yo. Sunog na sunog ano? Oo. Subok ano? Naramdaman mo? Alin? Ito. Oh. Oo, sige. Hindi, nagbibideo ka pa doon ha? Oo. Sunog talaga. Oh, bravo. Sunog talaga. Kailangan talagang lumikas ka din dyan. Dapat mabuhusan ka yan. Wala na. Punong-puno na naman daw yan ang ano? Yan. Oo. Kaya delikado na naman daw yung ibo ka. Oo. Pag halimbawa nagtag-ulan, ano? Punong-puno na naman daw ang loob. Hindi ko ano, may bumabaril na sa ilalim ano? Oo. Maakyat. Yo.
init pa. Kumukulo. Grabe. Kulog siguro. Oh, grabe. Marami ng buhangin niya ng binuhos. Oh. Baga.